This is my memo. A recent study by a global auditing firm shows bribery. Janet Lim na Poles is defiant at times even at... Bukod kina Senador Bong... Janet Lim na Poles is defiant at times even... Ang Pilipinas ay isa sa pinakamayamang bansa, subalit sa kabila ng maraming mga korap na namumuno sa gobyerno. Alam natin ang Pilipinas ay naghihirap dahil sa matinding korupsyon. Maraming yung pamilyang nagugutom, mga taong nawalan ng trabaho, at sasakyan na walang madaanan. Ang Pilipinas ay dumaranas ng talamak at malawakang korupsyon sa pamahalaan nito. Ako si Arnold A. Levaste at tatalakayin natin ngayon ang isyong kinakaharap ng Pilipinas. Ilan kami nakapanayam patungkol sa kanilang mga pananaw sa nangyayaring korupsyon sa Pilipinas. Ang korupsyon ay parang addiction na halimbawa ng isang taong may kapangyarihan na gusto pa rin mangupit sa pera lang sa sweldo niya sa kabanang bayan. Minsan ang korupsyon ay hindi nabibigyan ng yan ang solusyon ng gobyerno. Dahil kumisan sila-sila lang. Sila-sila lang ang nagkukurap sa kabanang bayan. Sa kabila ng magandang imahe ng palasyo, may nakatagong baho ang ibang namumuno. Ang kaulugan ng korupsyon na sistemang pagnanakaw ng individual na sa posisyon ng pera ng kinasakupan niya para sa sariling kapakanan. Ang Corruption Perception Index ay isang index na nailathala taon-taon sa pamamagitan ng Transparency International na nakabase sa Berlin mula pa noong 1995 na nairangko ang mga bansa sa pamamagitan ng kanilang napansin na antas ng katiwalian sa sektor ng publiko na tinutukoy ng mga ekspertong gawain at ng mga survey sa opinyon. Ang Pilipinas ay pangsandaan at 13 na pinakakorap na bansa sa buong mundo ayon sa Corruption Perception Index or CPI. Ayon sa statistik ng Pilipinas, ang taong 2010 ang may pinakamataas na rate ng korupsyon sa bansa. Subalit noong 2014 ang may pinakamababang average sa pamumuno ni Benigno Aquino III. Marami sa mga kababayan natin ang naiirita sa mga balita patungkol sa korupsyon. Sa pamamagitan ng kanilang kapangyarihan, nagagawa nila ang kanilang mga gusto. At ang masama pa doon ay kaya nilang magnakaw ng hindi man lang mahuli. Nung dahil sa korupsyon, maraming mga tulay at daan ang hindi natatapos. Mga pamilyang naghihirap, mga taong nakakaranas ng malnutrisyon. Habang ang mga namumuno ay nakaupo at nagmumuni sa malaking bahay. At sa tuwing may eleksyon, agad nilang binibili ang boto ng mga mamamayan. Kung walang korupsyon, ano kaya ang magiging lagay ng Pilipinas? Isang bansa, kung walang korupsyon sa gobyerno,
magkakaroon ng trabaho. Kalagayan ng Pilipinas, kung walang korupsyon, kung lahat, at magbibigyan lahat ng trabaho yung mga walang trabaho. At marami tayong proyekto na matatapos. Dapat ang mga taong nakaposisyon sa gobyerno, kailangan tapat sila sa kanilang trabaho at saka hindi hahaluan ng mga sistema. Dapat para mawala yung corruption sa Pilipinas, ang gobyerno bibigyan ng takot na magbigay sila ng free elektrika o death penalty para hindi sila mangurap sa kabanang bayan. Noon pa man, ang politiko ang pinakamaruming laro sa ating bansa. Alam naman natin na kapag nakuha ang upuan o ang sinasabing posisyon ay nagbibigay ng kapangyarihan para makontrol ang isang bayan. Kung gusto mong umunlad ang iyong bansa, huwag mong ibenta ang iyong karapatan. Karapatan na pumili bilang isang mamamayang Pilipinas. Hindi man kaya ng ibang politiko na paunlarin ang ating bansa, laging itanim sa iyong puso't isipan na sa iyo magsisimula ang pag-unlad. Sa bawat botohan na lumilipas at desisyong nakukuha ng mga magnanakaw na opisyal, ay hindi pa rin ako nawawalan ng pag-asa na darating ang araw na may babago sa bulok na sistema. Naniniwala ako na may isang tao na magre-resolba sa anumalyang nagaganap sa pamahalaan. Kung hindi mabubuksan ang iyong mga mata, ang mga mahihirap ay lalo lamang maghihirap at ang mayayaman ay lalong yayaman. Oo, ikaw. Ako. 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 Ako ang magpapabago sa Pilipinas. Muli, ako si Arnold Ilgabaste na nakasama niyo sa dokumentaryo patungkol sa korupsyon. Natin ginagawa pa ulit-ulit na lang na ito ang bagong simula. Simula ng simula, bakit walang natatapos sa trasa pati? Lagi putpud ng swelas ng sapatos. Ilang